Po, good morning mga kalingap. Yan, pangatlong araw. Yan, 4 million viewers. Shout out. Good morning po, Ma'am Angelina Daco. Shout out. Gandang morning. Yan. Ma'am LB Sumitomo. Shout out from Japan. Isang araw nagmamaneho sa ibabaw, aking nakita. Hello kayo, forever watching from my display. May gabi siya pa, Ma'am Mariam Kasuga. Yan, shoutout po. Live YouTube yung pamangkin Sir Lime 23. Salamat po Sir Lime 23 ng Team C3 Jomcar Dabarkads. Yan, sila yung mga sponsor. Shoutout po. Ganda mo ni shoutout ano this Padi Babi, gising ka na Padi Babi. Si Babi TV kapi-kapi. Yan pa yung pamangkin ko. Bagong gising, yung ginising para matulog. Gisingin ka para matulog, ano? Magandang morning si Padi, si Babi, masipag yan. Ang alaga niyang baboy ay mga orig. Magandang umaga, solid Jomcar mula sa Lebanon. Shoutout po Ma'am Teresa Turla. Shoutout. Isang karangalan, dinalo tayo ng isang kalingap partner. Doon daw yung simbahan sa may bahay ni Rizal. Yung malaking simbahan. Doon na yun, ano? Yung kinukuha. Yung baptismal, ano? Ah. Sa bahay. Ang laki po ng pinagbago ng ano. Yeah, ang laki ng andyan si wala si Ato. Hindi pumunta. Galit na galit.
Ang laki ng pinagbago ng Kalamba, no? Oo. Yung islex na eh. Pero pag mga taga rito, libre man pala. Dito ng... Hindi yung ano lang, simula ano lang, kaya lang. Pagdiin na, kalambat yan. Paglampas na ng, malampas na ng Manila, meron na yan. Na meron din. 300 ganun. Depende sa layo. Tapos pagbalik, ganun pa rin. Hmm. Mabayad na naman pagbalik. Pwede naman. Sa Lunes pa rin. Kasi kasuhin ko muna yung lupa namin dun sa ano. Sayang din. Jose Francisco. Shout out Jose Francisco. Good morning. Isang araw nagmamaneho kalabaw, aking nakita, laging nadadapa. Sige, napatay na. Sige, okay lang. Iwan ako. Umaga naman na. May liwanag ang buhay. Ay, good morning Ma'am Shirley Crow. Salamat po sa pakulay. Salamat din po sa ano, sa pagbigay ng panggasolina papunta rito. Salamat. Kaya dito. Andito si Ma'am Shirley. Salamat po sa pakulay. Good morning. Napakabait niya ni Ma'am Shirley Crow. Isang araw God bless po Ma'am Shirley Crow. At shoutout po sa Pranjoy Nyans, yan, Team C3, Jomcar Double Cuts. Shoutout. Ba't na kasi mga ganung ano? Step pa ng Kikikikikikitata. Yan. Nagkakulay yung live natin. Salamat Ma'am Shirley. Yan. Sa Sunday po yung libing umaga. Jose Francisco. Bigat ang jacket. Jose Francisco. Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal po. Gabi dyan kila Ma'am Shirley ngayon. Siguro patulog na siya ngayon.
Habol sa live. Napaka-supportive talaga niya. Nagwawalis ka? Alis-alis lang ng ano. Ah, Bakit ba? nag-uwi na yung mga naglamay kagabi. At hindi pa nandan. Hindi pa nandan. 8 million viewers, shout out po. Malapit na dito ang Kapayapaan, ano? Maya pa yan, ano? Kapayapaan. Kilala mo Sir Banwa? Oo. Nakapag ko yun eh. Lagi ko sinasama sa mga lakad niya. Dati. Gusto ko ano mo. Yung, ang kanta doon dati si ano eh. Sir Banwa ay panot. Yung ba kaya ano? Dahil ka nga. Lying on the people ba? Nandun pa rin yan? Para wala na ano? Hindi pa rin. Nandun pa rin ngayon? Baka principal na yun? Hindi. Baka na sa natin. Iba na para sa natin. Ah. Sir Garcia, nandun pa? Ha? Wala na yata yun. Naglipat na yata ano? Yung ano yung ano ng ano city si ma'am ano yung maliit. Ang may taleng. Ah, nasaan na yun? Lozano? Gusto ano ba yan? Ma'am Lozano. Wala naman yung yata yan. Wala akong dokumento para maging city officer dyan. Kinuha na lang ako. Pero nakikita naman sa mga ano ko, kilos. Naging ano ko, medic captain, tapos naging bravo captain. Nagkaroon kami dyan ng ano, yung parang abangan daw sa labas kasi ang higpit namin sa loob. Uso dyan yun din. Ha? Uso yan dati. O yung mga banta-banta. Shoutout po, Ma'am Marilyn Balerlieta. Yung kitang jacket. Ang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay nipo ng Diyos na kapiling niya. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay. Hello Yoyo, ano nangyari? Laman lang. Kailan po? At ano po na-stroke po. Na-stroke. Rider ang ano eh. Sakit na stroke. No?
Talagang ano. Kaya ano, habang wala kayong nararamdaman, uminom na po kayo ng mga ano, at wag po kayong ano, kumain ng mga bawal, mga ganun. Dahil ano, stroke. Hindi natin nahawak yung ano, bawat pangyayari. Bawat magaganap. Nine million viewers, mega big shout out. Ano? Kape po tayo mga kalingap. Okay. Mula pa marinig ko hanggang Managat. Halos ang layo din pa ay Laguna. Pero ako'y di mo nais. Bukas yung gabi maraming tao. No, last night. Kopi ko Supremo. Ano to? Hindi na kailangan sukal? Itong Kopi Supremo? Kailangan nga. Kailangan. May sukal doon ah. Saan? Hello. Ito na lang. Yung kape ni Mang Juan. Ano? Kape ni Mang Juan. Ma'am Rowena Surungon, magandang umaga po sa lahat. Ulang umaga dito sa amin. Hello, Diwata Cares Marathoners. Shoutout po sa Diwata Cares Marathoners. Prandiyan nyo. At Team C3 Jom Card Advocates. Kapi sa umaga, sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Bawat talagin, katuluyan balang araw. Hanap-hanapin. Naglilakas ng hangin dito, parang nasa ano dito, Baguio. Mataas kasi yung lugar dito sa ano. Kape po. Pagbalik po natin Camarinesor, balikan po natin yung ating mga beneficiary, sa mga nag-aabang po. Ano na kaya ang mga nangyayari din sa pinaplug natin, yung mga beneficiary natin. Si Nini IB, alam ko marami po nag-aabang dyan, no? Lalo na ang friend-join niyan, sila Ma'am Shirley Crow at Team C3 Jom Card Advocates. Ayan, abangan nyo. Tsaka kay nanay ng Butot Batat. Meron po tayong pupuntahan doon na isang pamilya na inspiring story. Abangan nyo po. At isa pa pong abangan nyo po yung pagtulog ko sa bundok ng isang magsasakang gumagapang.
Doon po ako matutulog. Yung pamumuhay, kahit mga siguro 3 araw ako doon. Yung pamumuhay nila doon, ano natin, ipapakita po natin. Yung pamumuhay nila, paano sila magtanim, paano mamuhay ang isang gumagapang na hindi umaasa sa iba, umaasa sa sariling kakayanan, no? Nag-aararo siya, gumagapang. Galing nga eh. Kaya, inspiring story po yan. At siyempre ako nagpapasalamat po sa mga nagtangkilik po ng produkto nating Lunas, no? Isa pong produktong magna number 1 supplement na po sa buong Pilipinas dahil sa dami po ng patotoo, no? Daming patotoo, nasubukan, napatunayan at napakaganda sa katawan, no? Hindi po ako mag-i-endorse, hindi po ako mag-promote ng mga product na walang napapatunayan dahil kalusugan po ng ating mga kababayan ang nakasalalay po doon, no? Hindi tayo kanina nga kagabi may may sipon, nagpahid lang ako ng PFC oil tapos sa sindido. Ngayon wala na sipon. Parang wala lang nangyari kasi kahapon naulanan po tayo, nag-deliver po tayo ng product dito sa Kanlubang Laguna, sa checkpoint dito sa Kalamba. Deliver tayo mga kalingap. At salamat po sa mga nag-order at sa mga hindi ko na sagot yung ang dami po kasi mga natabunan. Mamaya po mag-check po tayo ng mga message. Natin, double check po natin. Ngayon may order dalawang order, isang Lunas. So parang wala na tayong Lunas dyan. Ang dala natin pagpunta rito nasa 15 eh. Yan. Sir Dominga, Ma'am Dominga Bornador ng yan. Shoutout po, maganda. Salamat po sa pagkikiramay. Marami akong hindi na iba nag-aabang na yan. Nag-order pala. Bira yan. Yan, hindi ko na Kumain ka ba? 11 million viewers, mega love shoutout. Maganda dito, no? Kala mo bukid yung nasa baba eh. Pag tumanaw ka dito, parang palayan baga. Province, city na to, no? City. Pero parang province yung datingan ng parang presko. Dati naman siyang province. Ha? Dati naman province. Tahimik, talagang magandang panirahan. Yung pagdating niyo dito, may bahay na talaga dito. Tabuhan to eh. Kayo na naggawa nito, paggawa nito? Kayo na? Okay, housing. Dinugsungan na lang ng mga Hindi, tabuhan to. Ginawa na lang housing. Hindi, I mean, yung punta nyo dito, bahay na to. Bahay na yan. Dinugsungan lang namin yung harap sa kalikod. May tindahan palaki dati. Tindahan ba? Tindahan yung dati. Nakapagtinda man kayo? Oo. Ayun yung nabuntis yung anak ko na kaanak ka man. Ayun yung hirap na siya ano. Hindi ako pagsabay sa likod ba naman ang anak ko ka. Buti nga kahit may pamilya na kayo, sama-sama pa rin kayo, no? Yung iba gusto magbukod, Di wala na doon nakatira sa Kanlubang Paltok. Ay, pa rin. Pa rin nakatira dun. Ha? Pa rin nakatira. Yung bahay nyo doon, wala na? Wala na. Ginaba na?
Kila Manny, doon pa rin sila Manny. Okay. Sila. Yung mga yun. Abang ilupuan man talaga nila yun, ano. Sa amin, hindi naman talaga kami talaga alis. Problema lang. Siyempre, bandang huli. Ganun din ang palalakasan. Doon na sila tumanda, eh, no? Magkano ko? Init. Yung SP lang. Hmm. Ganda magluto sa ganyan, ano. Yan po. Sipag ng buwang kang sumarlon. Wala ka talaga ang globe dito. Linaw. Malakas ang loob dito. Hmm. Hindi naman ako nagbaway ko. Sila na lang nagbaway dito. Yan, madaming viewers po natin. Salamat po, Ma'am Soledad Garcia. Shoutout po, good morning. At kape po tayo. Ayan, ang Ma'am Rowena Sorongon, shoutout. Lagi po sinasabi mga kalingap, kahit wala po tayo nararamdaman, mag-ingat po tayo sa ating mga kinakain. No? Dahil, ang trabaho po ng Lunas, inumin nyo siya sa umaga, walang laman ng tiyan, hindi pa nag-aalmusal. Ang trabaho po niyan, lilinisin po yung mga dumi nyo sa katawan, no? Sa bituka, yung mga dikit-dikit nung mga kinain nyo nung bata pa kayo, tatanggalin po yung lahat at ilalabas po yan. At dahil po naging patotoo na talagang yung mga sebo-sebo, talagang nailabas nila. Mark Anthony, shout out man, Mark Anthony. Mark Anthony C. Yan, ingat po sila Kuya Bal papuntang Sorsogon. Yan, binusot yung ano natin. Kanina. Magandang muna sir, Columbus mula sa Ian Caster, New City, Cavite. Yan, shoutout po. Ma'am Salvacion Arcila. Yan. Kaano niyo po si Jan Arcila, yung gumarap na Antonio Luna. Jan Arcila. Nakakahuwi ko daw ba si Jan Arcila? Kilala mo yun? Silya. Ha? Yan ang Silya. Kilala mo yun? Nakakahuwi daw ba yun? Yung gumanap na ano, si Renato Hipólito. Ano? Renato rin pa. Hipólito. Pera o kabuhayan. Bahay ng sarili, mamili ka. Meron tayong kalaban maliban sa mga Amerikano. Ang ating sarili. Tinarado ba ganyan? Ano? Dala ko yung ano ko, yung costume ko. Pag ma-costume ako sa daan. General Lunas. General Lunas. Tama yung COD ko, naipon-ipon na. Naipon. Hindi pa napasok sa account ko. Pero mabigla na lang yan, ano. Laking bagay din yung pagtinda. Mm. Bandang Santo Tomas mura ang mga gasolina, no? Ha? Oh, 65 lang. Mapagastan lang ako din konti tapos doon na mapapultang. Oo, mapapultang na ako. 65 ano? Kaling bagay yun. So 30 minutes live po tayo. Yan. Salamat po sa mga natitirang 4 million view. At siyempre, maraming salamat po sa mga nakiramay sa Facebook, sa YouTube. Abangan niyo po yung yung next content po natin pagbalik po natin ng province. Salamat po ulit. At siyempre sa nagpakulay si Ma'am Shirley Crow.
God bless.